Mr. Fashionista, rampa lang. Mr. Fashionista, hala sige rampa. Mr. Fashionista. Char! Perfect! What's up, ka-fashionista? And welcome back to my YouTube channel! So for this video guys, gagawa ako ulit ng costume. Kasi guys, papalapit na ba yung Valentine's Day? Pumapaibig na naman ako. Char. So yung costume na gagawin ko po ngayon ay this is what we called inspired by inspired by Greek god. Pero yung version ko ay parang babae po yung version ko. So ang tatawagin ko po nito ay Greek goddess. So parang may pakpak. So para ako isang paro-paro-G. Paro-paro-G. Like a paro-paro-G. Come on! Paro-paro-G. Like a paro-paro-G. Yan talaga guys, no? May pakpak. Magpaparo-paro-paro-G ako challenge. So yun guys, no? Para ako isang Cupid. Pero babae lang yung yung version ko. So guys, yung materials na ginagamit ko po, gagamitin ko, mga dahon lang. So yung nagko-collab po yung dahon. So dahon collaboration po yung matatawagin diyan. Collaboration. Kasi yung mangga at saka dahon ng mangga at saka dahon po ng kakao o kakwa. So nagko-collab po sila. So guys, keep on watching. Bye-bye. Guys, before and after, oh my god, ang ganda talaga. Para siya isang pakpak. Para isang totoong pakpak talaga guys, no? Parang agla. So ito po yung susuotin ko bukas. Kasi actually guys, Valentine's Day na. So dapat ako parang isang Cupid, but babae ko yung version. So ito talaga siya guys. Yung gamit ko na dahon ay dahon po ng mangga. At saka ito naman ay dahon po ng kakao or kukwa. So, talaga guys, no? Para siya isang pakpak. So, para ako isang Cupid. Ganon. So, Greek goddess. Kasi babae ang yung version ko. Diba? So, let's continue na. So guys, let's continue na. So ito po yung dahon ng mangga. So ito siya guys, dahon ng mangga. At saka dahon din ng kakao guys, ng kakukwa. Ito siya guys, no? So tara guys, ano na siya?
G. Paro G. Like a paro G. Paro G. So, ito na siya guys. Yan na po lahat. So, ilagyan natin siya ng color gold spray. Okay, let's go na guys. Hala, parang ubos na. Ganon. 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 So, yun na yan guys, na prepare na po talaga. I'm very prepared. Oh, nakamikap na ko. So, tara! So guys, nagulat ba kayo? Nagulat ba kayo sa mukha kong parang isang wakwak? Yun talaga yung paro-paro G. Paro-paro G. Actually guys, ano yun? Great Goddess. Inspired by Great Goddess, may DIY. So yun guys, no, thankful pa rin ako kasi naging successful yung namin photoshoot. Kahit ano na, nag-iba yung pakpak. Actually guys, nahihiya talaga ako kasi maraming tao dun sa Sapong Spring. Maraming tao, nakakahiya. But dahil sa confident ko, parang lumaban talaga ako. Kasi confident talaga ako kahit anong mangyari yan dyan. Kahit pangit ako, confident talaga ako. So yun guys, actually marami talagang tao doon. Pero lumaban pa rin ako. Sumaya pa rin ako. Char. So yun guys, no, napapasalamat talaga ako sa videographer ko na si Tita Joannah Meayah Cailing. And then, sa lahat po ng sumusuporta sa akin dyan, salamat din. Support us dyan. Thank you. And then, guys, shout out muna nila ni Gister Badilig, Esther Badalek. So actually guys, auntie ko yan, Esther Badalek. Hi po, auntie Gister Badalek. Guys, mag-subscribe po kayo dyan sa niya, sa YouTube channel niya. May YouTube channel siya.
Yeah, ito siya. Ito. Mag-subscribe kayo dyan. Palakpak naman dyan. And then, guys, shout out din kay Joannah Jane C. Nahos. And the last but not the least, Bree Tuazan. So, shout out sa inyong lahat dyan. So, yan talaga guys. Dito na nagtatapos ang lahat. Hindi na ako mag-YouTube, hindi na ako mag-vlog. Nakakapagod. Joke lang yun, oy. Still fighting naman. Ako naman yun. Still fighting naman ako. Kahit anong mayari, lalaban pa rin ako. Kahit napapagod na ako, lalaban pa rin. So guys, thank you for watching. Bye-bye! So bye-bye! Wait! Nakalimutan ko guys. Nakalimutan ko sabihin sa inyo guys. So guys, please like this video. Like mo na! Like mo dyan. Kung bago lang pa kayo sa channel ko, huwag din kalimutan i-subscribe. Like, mag-comment din guys kung gusto niyo. And don't forget to click the notification bell button for more videos. Zile y'all mile. Para G. Para G. So, thank you for watching.